everyone! Isang espesyal na episode na naman ang inyong matutunghayan dito sa nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Kumusta ka naman, Delmar? I'm good, Diana, and it's nice to see you again, of course. Yes, syempre, at nagsama ulit tayo. Ayan, so, kamusta naman ang iyong career ngayon? Di ba, nag-lumipat ka sa iyong bagong trabaho. How's it going? Kamusta ka? It's my second month, of course, in my after-work career now, and I'm doing good. From rank number 90, among 90 branches in the Philippines, to rank number 7. That's good. So it was a great achievement, and thank you sa team ko sa Loag talaga. Napakagaling na nila, at saka yung mga IBMs namin sa Loag. Thank you very, very much. At saka it helps na may leader sila na kagaya mo na napakasipag talaga. Naman. Oo, di ba? Kaya nga mga kaibigan mula Lawag hanggang Vigan, yan po binabiyahe ni Kuya Delmar para lang makapagbigay sa inyo ng isang napakagandang episode na kagaya nito, di ba? Nag-host ka. Talagang kahit na gano'ng kalayo ang Vigan from Lawag. Oo, napuntahan mo pa rin. Gano'n mo kamahal ng mga Ganon ko kamahal ang televiewers natin, at ganon ko kamahal ang Core TV family natin channel. Always, di ba? Kahit ang lupalog man ako, biyabihin ko yan. Parang nagdumating ako dito on time. Tama! Ayan. Okay, ikaw naman. Kumusta ka naman? Okay naman ako, syempre. Balik na naman ako sa trabaho. Yeah, pero sakto lang din kasi medyo, medyo lean season ngayon. So, kahit pa paano, hindi tayo ganun na mag-pressure sa dami ng mga 2 weeks lang lumating. So, easy-easy lang. Correct. So, Delmar, ano nga ba nga abangan ng ating mga televiewers ngayong araw na to? Abangan ang exclusive na chikahan with Kapuso stars Mike Tan and Raisa Senon sa ating Celebrity Corner. Let's get to know a young lady na mahilig magsulat. Yan ay walang iba kundi si Dazia Joel Dayag. Alamin ang kanyang kwento sa Ilocano Act segment. Sa ating Pepe Talks, abangan ang first part ng Ilocano Traditions and Beliefs na ibabahagi sa atin ni Mr. Pepito Alvarez. Mamaya na yan. Yum, yum, yum! Another yummy recipe from our sexy resident chef na si Sam. Yan sa ating What's Cooking segment. Abangan! For our Make Me Over segment, abangan ang mga beauty tips na ibabahagi sa inyo ng ating beauty guru na walang iba kundi ang ating co-host na si Jana. Mamaya na yan. Abangan ang lahat ng yan dahil dito, hatid namin impormasyon at kasiyahan. Ito ang show na hindi mapapantayan. Ito ang nag-iisang Wake Up Ilocos!